support. Charity vlogger din po ito. Ayan, hello mga kalingap. Napili ko o napili ng nag-sponsor sa'yo. Lalo na po pag na-hyper yan. Doble. Hindi ka nagmana? Mana po ako dyan. Hindi lang po. Ano pa lang? 20% pa lang ngayon. Nahihiya pa, di pa lumalabas. Opo. Madaling lumamigin. Okay na? Okay na yun. Lana! Hindi makita yung dagat. Mahirap magpalipad ng drone dito. Maano? Ayun yung drone mo, wag. Relax ang hangin. Sobrang lamig dito, no? Ano? Mahangin na talaga ngayon. Maano lang ang panahon. Mahangin. Minsan naman na yun. Yung ordinary yung araw. Grabe naman po yung face mask. Ang sakit lahat ang mukha. Nakangiti pa. Yun nga, maganda ang face mask. Ano po? Ayan. Okay na ba kayo? Okay na po? Ayun, kayo. Ito po. Ma'am, sa'yo ma'am. Di po ako nagkakampi. Ayun yan, kanina pa yan dyan. Galing kay ano, kay Red. Ah, ito? Ano man to? O, chocolate. Ah, chocolate man eh. Chocolate. Ayaw mo? Magagastro ako eh. Oh, sige. Tubig ka na lang. Umaya po. Chocolate with toppings na buhangin. Ay, para magano yung ngipin. Ma-brown brown. Order naman. Order na. Kape. Ice coffee. I'm all good. Ice coffee. Ice coffee. Nabunot yung ano na, nabunot yung kuan. Para makapagpahinga yung tao dito. Sorry, mama. Oh, ha? Taga umaano sa dila po. Ang hang. Sa kape, 1,235. Okay. Ay, grabe. Yung sis, kain ka. Ito, di ko kaya sis eh. Oo. Naano yung dila ko. Makain ka ba dyan? Maanghang po! Ano? Hindi talaga kaya eh. Huwag sa dulo ng dila. Yung sa gitna. Kanya? Wala. Hindi naman Mainit tayo nga po. Anong hindi? Hindi naman kayo sa isang maanghang. Kuha mo na yan. Ubusin mo na yun. Ayaw ko, maano sa... Wala na kasi si madam kaya sanay sa anghang. Ilocano ako. Kaya semplang kayo sa anghang. Talo pala ako nito. Pagka ano to, gawin ko sa kuan, sa challenge, talo ako.
Yung sili po kasi sa bahay, iniihaw lang namin, tapos sinasawsaw namin sa bago. Kaya sanay ako sa anghang. Oh, ganun. Yung sili na na red, sinasawsaw lang namin sa bago. Abot hanggang dito sis, yung anghang sis, ramdam Pati po ko. yung labuyo. Sa akin sa lalamunan eh. Nasanay na ako kasi Ilocano rin si Papa. Malang yun. Malang talaga. Nasanay na hindi makakain ng walang sili. Puti nga naman sis. Ayan o. Sili talaga siya sis. Hindi may, tinanggal na yung nito pero maanghang. May maanghang. Hindi, kaya maanghang ka, hindi niya tinanggal yung buto. Dapat tinanggal yung buto para hindi ka naman mantika pati. Ano naman ito, gamot? Ah, Nakakagaling. para saan po? Gamot sa... Herb. Kaya pala pag may mag-high blood ka, ganyan ang kinakain. Hindi talaga kaya, maangang kasi talaga. Nanunuot sa ano? Bibig, yung anghang. Buti na lang, merong tsokolate. Pag di mo kaya, huwag mo pilitin pag di mo kaya ha. I-try ko lang naman eh. Wala namang matama sa try eh. Sana yan lang ang pagkain. Inom ka ng ano, ay ito, tsokolate para mawala yung anghang. Pero pag nandito pa rin sa ano ko, Nandito nga sa akin eh. May laman po? Meron. meron siyang laman sa dulo. Oo. Ano nga? Maupo-upo ako. Tama na isa lang kayo. Sa una lang pala? Sa una lang yung anghang ni. Sa una lang. Palagi. Mag-reduce ka, mapagaya kay NGC. Kilala mo si NGC? Sino po yun? NGC. Sino po yun? Ano, vlogger din ba pumunta rito? Hindi ko pa po na siya na Ano ano. siya, nakabayan na siya, may sa card. Oh. Ano ang tawag? Meron naman po akong exercise. At saka po yung pagkasiksik ko po kasi hindi siya yung ano, malaman po. Hindi siya ano, Hindi siya dasik. hindi Kasi ano po yan siya eh, yung nag-ano siya, athletic kasi siya, napunta sa Laman Lachoan. muscle. Lalo na po yung hita ko, pulse muscle yan. Lakdos yung muscle. Kaya yung chan ko pag ano, hindi siya malaki. Kaya kailangan mo pa rin mag-jeta. Masarap yung laman niya. Yung Mag-loose. nasa loob. Sa NGC, ang dami ng ano, ang dami ng... Maintenance. Kung nasa 11 ang tinitake niya, tapos tuturok pa siya. La, ay ano siya, yung NGC, diabetes. diabetic. Sige po, ano ko, research ko po. Kadaan din yung kanina rin yun. Punta rin yung dito. Pero ano yun, may kasamang yaya. Ano siya? Ano po yung binablog niya? Charity din po siya. Pero ano siya? Ano din, mayaman din siya. Wala na siya. Kumbaga, ang pag-charity Hobby na lang niya, or parang hobby na lang. Talo na kasi siya. Wala na. Ang kamamatay ng asawa niya sa ano Oh. din. Sa card din. Oh, Pacemaker yata yun. ay yung ano puso niya. Pacemaker yata. Oo. Tapos ano, Ah, talaga dati daw siya na-operan mataba. pala talaga. Mataba daw siya dati. Kaya Yung pag taba ano, ko pag... kurba, mami. Sexy ka dati. Kailangan pag bumalik ka dito, pag itama kay Madam, 60 ka na. Sige, pagbalik ko, wala na akong chan. Oo. Kwento kasi ni NGC, ano, Pagkita. nun daw nga, ano. Pero ngayon, ano pa rin siya? Medyo mataba pa rin siya ngayon. Hindi na, sabi niya, taba ko dati. Kasi nga wala siyang control sa pagkain. Kaya doon niya nakuha yung mga, ano, sakit niya. 50 lang. Edad ko lang. Pero ano, pero, healthy siya. Pero ano siya, yung, hindi siya pwede mapagod. Ang dami agad, ano, Opo. agad mga, Oo. Kasi nga po, ano na siya. Open
open na siya kung ano na yung ano niya. Open siya, open surgery siya. Oo. Ito naman siya, hindi siya mahilig sa matamis. Kaya hindi ako takot na maanoan siya ng diabetic siya kasi bawal naman ang bawal ang chocolate sa bahay. Kaya hindi naman siya sa tamis kaya okay lang din. Bilhin mo. Bilhin mo. Dali mo na doon. Kumain na kami. Kanilang. Dali mo doon. Oh. Tapos pinacheck ko naman po yan siya, madam. Ano naman siya. Okay naman po lahat. Pinacheck ko siya kasi sabi ko, Dok, ano mo siya lahat do kasi malaki nga. Kasawa naman ng Diyos. Okay naman. Ay! Bakit sis? Okay lang. Sige, nga. Ayun na namin. Mahilig pala to sa sili tong babaitang ito. Ngayon ko lang alam. Ano daw siya? Opo. Bicolana ba siya? Ay, ano sa? Ilocano daw. Oo, Ilocano nga pala.